And hello guys, gagawa tayo ng machine gun. Itong steps magkaroon ng machine gun. Gamitin mo yung observer, stairs, tapos observer, tapos dispenser. Basta kayo maraming arrows guys. Tapos kailangan mo ng observer. Boom! Saan ko yan ginawa guys? Ito guys, to. Naman dirt block, piston, lever dito, observer dito. Tapos guys, ito. Ipa ganyan yung maraming oras. So, kung na-stuck tayo dito, walang out guys dito sa game. So, kaya guys, ito kailangan ng observer dito. Ito, central. Spin measure. Ito na. Ganyan na. Ito guys, itong ginawa ko na magandang invention. Ang ganda guys. Kailangan mo ng, kung gusto mo guys, may fire charge bolts or cannon. Ito na guys. Ito na, fire charge. Dapat 9. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7, 8, 9. Ayun. 1, 2, 3, 4. Ay, hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Guys. Ito na. 8. 9. Kailangan mo ng maraming inventory. So, fire charge ninyo, guys. Kung gusto ninyong may machine gun para mag-protekta sa village, edi gawin mo itong machine gun. Maganda naman yun, guys, magkaroon ng pang ganyan sa raid. Ito na, guys. Maganda pang panglaban sa raid, guys. Maganda. Kung meron naglalaban, okay lang. Okay guys, tignan na natin. Ito fire charge. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Tapos nabito. Ito na guys Kung gusto mong flame, ito na yung guys magic. Let's go! 3, 2, 1, go! Okay guys, redstone, flamethrower gun. So, ganyan na guys. Say bye-bye, bye-bye.